Hello everyone, Mark here. In this video, ang pag-usapan naman natin ay tungkol sa reports. I know na-mention ko na yung reports before nung kinumpara ko siya sa widgets. Pero may pagkakaiba rin kasi sila. Si widgets kasi ang pinidisplay lang niya ay yung mga total number of something. Like for example, sa inventory system, dinidisplay niya dito yung total number of sales, total number of products na na-sold, mga ganan. Sa student management system, dinidisplay niya yung total number of students enrolled. Yun lang yung mga dinidisplay niya, total. Wherein sa reports, dinidisplay din dito yung detailed breakdown kung paano nakapag-come up dun sa total number of data na yun. So yun yung pinaka-difference nila. Si reports, very detailed. Ang example ng mga reports sa mga management system is like, for example, sa library system, pwede ka mag-produce ng borrower's report, a list containing of students na nag-borrow ng books. Let's say, for example, for this month or for this year. Ganon yung borrower's report. And then sa inventory system, na mention ko na rin before, yung sa sales report, di-display dito yung list of products sold per daily or monthly or annually. Yan. Sa student management system, maraming klaseng reports na pwedeng i-display here or i-produce here. Pwedeng enrollment report, list of students na nag-enroll for the school term, or grades and coding report, list of faculty na nakapag-encode na ng grades nila sa ganitong grading period. Mga ganong klaseng report. So, very important siya na feature sa isang management system. So, dapat existing siya kapag mag-represent kayo ng system sa inyong thesis defense or capstone project defense. Ang pinaka-important na feature na hanapin dito ng yung panel is kung downloadable ba yung na-generate na report. Important kasi na kuwari si user may na-generate siyang report, gusto niya ipakita yun sa boss niya, paano niya mapapakita? Dadalhin niya yung laptop niya. Dapat pwede niya i-download, pwede rin niya i-print. So yun yung importance ng downloadable na feature. And when you download a report, dapat available siya sa ganitong format, sa Excel or sa PDF. Yun lang yung mga basic na format na kailangan ng mga client or ng mga users. And ano na dito, pinaka-advanced feature na siguro dito or nice to have na tong sasabihin ko next is yung kung pwede siyang isend directly to email. Like for example, nag-generate ako ng report, ayoko nang hintayin. Dapat pagkatapos niya, send to directly to email nung naka-login na user. So magandang feature yun. Parang it lessens the time na nakatutok yung user sa screen mismo. Yung hindi na niya hintayin pa matapos yung generation. Kasi usually mga generation ng report, it takes minutes or hours even sa ibang klase mga reports. And last na part na babanggitin ko is yung kung customizable. Kung customizable siya. When I say customizable, sila, yung user mismo yung bahalang mag-design or mag-layout nung report nila. Ang ipro-provide mo na lang sa kanila is yung list of variables na doon, yung system mo mismo yung magsusupply ng data doon sa mga variables na yun. So, for example, variable A, B, C lang yung pinovide mong variable sa kanila. Sila lang bahala mag-place doon sa kanilang format, sa kanilang template. Tapos, yun na yung gagamitin ng inyong system na template sa pag-produce ng report. Kumbaga, ang gagawin na lang ng system ninyo is pro-providean nyo ng data, yung mga, hanapin nyo yung variables sa template na yun, tapos pro-providean na lang nyo yun ng data. Tapos, kung ano yung na-generate, yun na yung report. So, ganun yun sa customizable feature ng isang reports generator sa isang system. So, that's all I have to say to you. I hope na nakatulong ito sa inyong pag-develop ng inyong software. And good luck. Thank you for your time. Bye.